Mga boss, subok naman tayo ng ibang side mirror dito sa ADB 160 ko. So ayan, nabuksan na natin siya, no. May kasama rin tong mga bolts, yan. So universal naman to, so pwede sa lahat ng motor, hindi lang para sa ADB. So ganito yung itsura niya, sakto lang yung salamin niya. Hindi siya maliit, hindi rin siya malaki. So pagkagamit nyo siya, feasible naman pagka sa kalsada. So kagandahan dito, marami siyang angle na pwede nyong i-adjust para sa preference nyo. And stylish din siya, no? Hindi siya masagwan tignan. So kung natripan mo tong product at gusto mo umorder, lalagay ko dyan sa yellow basket yung link. Mura lang.